Hello, everyone. I am Sir Kim, your subject teacher for Contemporary Arts. Our topic for today is all about Lesson 3 National Artists and their contribution to particular area, Part 2. Now, let's go to literature. The first one will be Benvenido Lumbera. He is a poet, librettist, and a scholar. Pag sinabi natin librettist, a person who writes the text of an opera or other long vocal work. Mga sumulat ng script ng opera, yung mga script man or musical script man, yan, sila yan. As a poet, syempre, he introduced to Tagalog literature what is now known as bagay poetry, yung katulad ng ginagawa ni Rolando Estillo, a landmark aesthetic tendency that has helped to change the vernacular poetic tradition. He is the author of the following works: Likhang Dila, yan, Likhang Diwa or Poems in the Filipino and English, 1993, Balaybay, Mga Tulong Lunot at Manibalang, 2002. Sa Sariling Bayan, Apat na Dulang May Musika, 2004. Agunya sa Hacienda Luisita, Pakikiramay, 2004. Tatandaan na natin pag Benvenido Lumbera, yung ang tatandaan natin is librettist at one of the poet na may style ng bagay poetry. Librettist, tatandaan natin yan, yung mga susulat na script na musical script, librettist ang tawag doon. Opera script, ganyan. Next, we have here NVM Gonzalez, or sa kanyang totoong pangalan is Nestor Vicente Madali Gonzalez. He was born on September 8, 1915, died on November 28, 1999. Nestor Vicente Madali Gonzalez, better known as NVM Gonzalez, is a fictionist, essayist, poet, and a teacher. Articulated the Filipino spirit in rural or urban landscapes. Siyempre, yun nga, tatandaan natin, hindi lang din siya poet, but isa rin siyang guro na katulad ko. Magawa rin siya ng mga essay, or yun nga, mga fictions, and non-fictions also, siyempre. Siyempre, the first Commonwealth Literacy Contest, yun yung kanya napalalunan in 1940 and received the Republic Cultural Heritage awarded in 1960 sa gawad ng CCP para sa sining ng 1990. Ito ang ilan sa mga kanyang award na natanggap mula nung siya ay nabubuhay pa. Ito yung mga kanyang tampok na nagawa o kanyang mga award na natanggap niya during na nabubuhay siya. Pagtatandaan na natin, pag NVM Gonzales, siya ay first Commonwealth Literacy Contest. Ito yung kanyang napalalunan. At tatandaan natin siya, fictionist, essayist, poet, and a teacher. Siya agad yun. At syempre, tatandaan pa rin natin yung mga kanyang nagawa. Next is Nick Joaquin. Okay. Nick Joaquin is born on May 4, 1917 and died on April 29, 2004. Nick Joaquin is regarded by many as the most distinguished Filipino writer in English writing so variedly and so well about so many aspects of the Filipino. Naging distinguished siya dahil sa isa siyang Pilipino, ngunit napakahusay niyang gumamit ng wikang Ingles bilang medium ng kanyang panulat or pagsusulat. Sabi nga rin ng kanyang mga nagawa ay tungkol sa mga Spanish colonialism, mga pagsakop ng mga Espanyol sa ating bansa at mga naturang pagbabago na mayroon na nangyari pagkatapos ng pananakop ng mga Espanyol. Ito yung mga kanyang mga nagawa, Doña Jeronima, The Order of Melchizedek, The Ballad of Five Battles, Rizalin Saga, Cave and Shadows, and The Woman, and Who Have Two Novels. Ang sunod naman natin, ang na-encounter din natin sa ating lesson number 3, Amado V. Hernandez. He is a poet, a playwright, and a novelist. He is among the Filipino writers who practice committed art. Committed art ang kanya or socially committed art. Yan. Sabi nga, si Amado V. Hernandez ay isang manunulat na kung saan nagiging boses ng mga tao para sa mga maling pamamalakad at maling pagtrato sa tao. Si Amado V. Hernandez din ay nabilanggo din at nakagawa siya ng isang dipang langit dahil siya ay nabilanggo at ang kanyang kinalalagyan na kulungan ay parabang isang dipa na lamang ang lawak at ang langit na tinutukoy niya ay ang kalayaan ng taong nakakulong.
At syempre, kilala rin si Amado V. Hernandez sa kanyang ginawang The Bread of Salt. Tatandaan natin, The Bread of Salt, si Amado V. Hernandez ang natatanging gumawa nito. Sunod, meron din naman tayo ditong Carlos P. Romulo. Carlos P. Romulo is multifaceted career span 50 years of public service as educator. Yan, guru din. Soldier, university president, and a journalist and a diplomat. Yung sinabi niya rito, a respected world leader. Dahil siya ay dahil isa siya sa angkin niyang talino, isang manunulat, isang reporter, at isang leader. Dahil siya ay naging isang unang presidente din ng United Nations General Assembly. Yan nga, si Romulo, in all, nakasulat din siya ng mga 18 books. A range of literacy works which included The United or the novel, I Walk with the Heroes, autobiography yun, I Saw the Fall of the Philippines, The Mother of America, and As I See the Philippine Rise. Ito naman yung tungkol sa gera during that time. Tatandaan natin, pag Carlos P. Romulo, siya ay naging presidente ng United Nations General Assembly at tinatawag na respected world leader. Next, we have last Alejandro Roses. Alejandro Roses is a short story writer and essayist and considered as the country best writer of the comic short stories. Siya rin na yung sumulat ng We Filipinos are mild drinkers and madalas na ginagamit niya sa mga essays, mga reflection essays. Nananalo sa isa ng unang karangalan sa student literacy contest. Yan, We Filipinos are mild drinkers. He is known for his widely anthologized My Brother's Peculiar Chicken. Yan ang kanyang nagawa. Now, let's move forward sa ating film and broadcast art. The first one will be Lamberto V. Avellana. Yan, ang asawa ni Daisy Avellana. Ang tawag sa kanya ay the boy wonder of the Philippine cinema. He also established the Barangay Theater Guild kasama ang kanyang asawa na binanggit ko na si Daisy Avellana. Ang kanyang gawa na nanalo the Best Picture ng 1939 ay ang pamagat niya ay Sakay. Itong kilalang kilala sa Best Picture ng 1939. Tatandaan lang naman natin ang key points ng mga kanilang mga pagnagawa, naiambag, at kanilang mga estilo o di kaya matawag sa kanila. Katulad nito, The Boy Wonder. Automatically, it will be Lamberto V. Avellana. The next one is Lino Broca, or yun ang totoong pangalan is Catalino Lino Ortiz Broca. He's the director for the film and broadcast art, espoused the term freedom of expression in the Philippines Constitution. Sabi nga rito, siya ay isang social activist. Ibig sabihin, bumubuo siya ng mga pelikula na kung saan nagpapamulat sa sambayanan ng mga Pilipino. Yan nga, ang kanyang mga nagawa ay Wanted, Perfect Mother, Tubog sa Ginto, Tinimbang Ka Ngunit Kulang, Opera Nobis, Maynila, Sa Kuko ng Liwanag, Bona, at Ang Makiusap Ka sa Diyos. Ito ang ilan sa mga kanyang tampok na nagawa noong nabubuhay pa siya. Yun nga. Sunod, mayroon tayong Ishmael Bernal. He was a filmmaker of the first order and one of the very few who can truly called a maestro. Yon, maestro. Critics have hailed him as a genius of the Philippine cinema. Yan, siya daw yung tinatawag na genius of the Philippine cinema. Ibig sabihin, pag tinawag siyang ganito, Ishmael Bernal agad. Madalas na ang kanyang paksa ay tungkol sa society or paghihirap ng mga Pilipino. Kaya nga ang kanyang estilo ay tinatawag na symbolic details. Ibig sabihin, sa mga kanyang words or sa kanyang mga ginawang lead o script o kanyang mga films ay mula sa pagmulat ng sa mga Pilipino sa paghihirap ng mga Pilipino. Ito ang ilan sa mga kanyang nagawa. Himala, Nunal sa Tubig, Pahiram ng Isang Umaga, at Ang Broken Marriage. Ang sunod naman ay si Ronald Alan Queipo or nga ang kilala natin sa patawag na Fernando Poe Jr. He was a cultural icon of tremendous audience impact and a cinema artist and craftsman as actor, director, writer, and producer. Ito ang ilan sa mga kanyang nagawang palabas.
Hindi siyempre hindi nga lang ito yung mga kanyang nagawa, ang Batang Maynila, Mga Alabok sa Lupa, ang Probinsyano na hanggang ngayon sa DOS pinapalabas, Ako ang Katarungan, Totoy Bato at marami pang iba. Siyempre hindi lamang siya isang aktor bagkus naging direktor din siya, writer at naging isang producer. Natandaan na naman natin siya, 'pag sinabing legendary icon, it will be Fernando Poe Jr. or Ronald Allen Kay Poe. The last art form will be architecture, design, and allied arts. The first one will be Pablo Severo Antonio. Siya ay nag-pioneer ng modern Philippine architecture. His basic design is grounded on simplicity. Simple nga daw. No clutter. Ayan nga, the lines are clean and smooth. And where there are curves, these are made integral to the structure. Huwag na natin paligilibig pa. Ang isa sa mga tampok na kanyang ginawa ay ang Far Eastern University. Ito ang kilala. Pag sinabing Far Eastern University na architect, it will be Pablo S. Antonio. Next, we have here Ildefonso Paez Santos Jr. Ito nga, nag-distinguish siya himself by pioneering the practice of landscape architecture and an allied field of architecture in the Philippines, and then producing for decades, apat na dekada of exemplary and engaging work that has included hundreds of parks, plazas, gardens, and a wide range of outdoor settings that have enhanced contemporary Filipino life. Yun nga, yung mga na kanya nagawa o yung mga kanyang proyekto ay ang Tagaytay Highland Resort, the Mount Malarayat Golf and Country Club in Lipa, Batangas, and Orchard Golf and Country Club in Imus, Cavite. Yan yung mga kanyang mga kilala o tampok na kanyang dinesign o kanyang ginawa na layout doon sa mga lugar na binanggit. We have here next, Jose Maria V. Zaragoza. In the place of Philippine architecture, history is defined by a significant body of modern edifices that address spiritual and secular requirements. Zaragoza's name is synonymous to the modern ecclesiastical architecture. Yun nga, pag sinabi agad Jose Maria V. Zaragoza, tatanda natin, siya ang gumawa ng Meralco dun sa Ortigas Center. At syempre, siya din ang gumawa ng Santo Domingo Church and Convent sa ating Quezon City. Nakikita natin bago Welcome Rotonda at ang Metropolitan Cathedral of Cebu City sa Villa San Miguel, Mandaluyong. Jose Maria V. Zaragoza, tatanda natin pag sinabing Meralco Building o hinahanap ang creator or ng layout artist ng Meralco Building, it will be Jose Maria V. Zaragoza. Next, or the last one, will be Ramon Valera. He was the fashion designer who innovated the Philippine terno. Yan. Ito kung mapapansin natin, ito yung madalas na sinusuot ng mga babae sa mga importanteng okasyon o yun nga sa palasyo or dun. He was the one who transferred the components of traditional barot saya into a single clothing. Yan. Yung barot saya na tinatawag natin yung pambansang kasuotan ay ginawa niya ng pabonggahan. The most prominent part of his ankle-long or creation were its bell-shaped or butterfly sleeves. Yan. So, mapapansin natin, or hindi nga, syempre malabo ang ating larawan. May mga butterfly yung sa sleeves na ginawa niya or design dun sa sleeves. And also in the innovation he employed in his turners or the use of zipper instead of hooks. Dati kasi hooks, hindi pa uso yung zipper. Ngayon, ginawa na niya yung zipper. And that will be the last part of our lesson. I hope that you will read all of the lessons, the 7 art forms. Yun nga, tatandaan lang din natin yung kanilang pen names, yung kanilang mga naiambag, kanilang mga nagawa, at kung sino nga o yung kanilang mga naitulong sa ating 7 art forms para sa contemporary. Dahil lahat sila ay isang national artist na dapat nating isa-isip, isa-puso, at laging tatandaan. Maraming salamat at pagpalain tayong nawa.